Why pong mataranta yung mga anak natin kung naririnig nila yung nagtitinda ng taho? Nasa kabilang street pa nga lang yung nagtitinda ng taho ay natataranta na sila. Naisip nga akong kalokohan na taasa rin ko muna si Gavin bago ko ibigay sa kanya itong taho. Tingnan nyo naman ang ngiti niya, abot ang gantenga. Sa totoo niyan, props ko lang talaga itong taho na to. Pumunta talaga ako dito para i-check ko kung nagtatrabaho ba itong dalawang to. Baka kasi mamaya nakatambay lang at nagkukwentuhan. Ay natusan kasi silang putuli ng isang puno ng bayabas kasi natatakpan yung mangga. Masama ka naman akong balak at isusumbong ko sana sila sa biyanan ko kung di nila naputol. Kaya nga lang, mission failed tayo for today's video. Dahil naabutan ko na nakatumba na itong puno ng bayabas at pinipitas na nila yung mga bunga. Ang dami pa naman bunga na itong bayabas na to dahil season nga nila ngayon. Kaya nga lang, kailangan talaga nila itong putulin kasi natatakpan nga yung mangga at yung santol, hindi nasisinaga ng araw. At dumaan nga din itong ate ko na to, nakipitas na din, sayang daw yung mga bunga at ipang-aasim sa sinigang. At lumipat nga ako dito sa kabilang side, tinignan ko nga itong puno ng mangga kung marami ng bunga, kaka-spray lang kasi yan 2 weeks ago. In-sprayan nga pala ng asawa ko itong mga mangga para mamulaklak at magbunga. Niloloko ko nga yung asawa kong sabi ko, pwede na siya mangontrata ng mga magpapa-spray ng mga punong mangga dahil marunong na siyang magtimpla. Katapos ko nga dito sa puno ng mangga, lumipat ako dito sa mga puno ng saging at ang daming ang bunga. Isusunod na nga pala itong papaputulin kasi nga natatakpan yung isang puno ng mangga. Hindi muna sa ngayon ito puputulin dahil nga marami pang bunga. Marami-rami na nga rin itong mga saging na ito at iba't ibang variety nito. Papasok pa sana ako sa loob kaya lang naisip ko wag na lang baka kagatin ako ng snake. Kakakabidyo-bidyo ko ngayon nahagipot itong puso ng saging at parang kinikindatan ako at gusto magpasahog sa kare-kare. I-update ko kayo kung naluto ko yung puso ng saging dyan. Gusto ko pa nga sana pumasok sa kaloob-looban na itong sagingan kaya lang naisip ko baka'y kakapahamak pa nakatawang lupa ko. Tignan nyo naman, the design is very nakakasyoko at baka may mga snakes. Parang ang sarap magabang dito ng alas 12 ng gabi at antayin malaglag ang mutsa ng saging na magpapayaman sa akin, char. At nakita ko nga itong ate ko na buntis na hindi makadaan dahil nahabol na itong mga gansa. Ang sabi ko nga sa pamangkin ko, itaboy na at nang makapasok na sa kulungan yung mga gansang yan. Dumadami na sila at madami na akong panyakalang batal. Tignan mo naman pakpak ay bukang-buka at ready to sugod na talaga at matutuka ka sa puwet. Habang tumatagal ngay padami na ng padami itong mga gansang to, pinakapainawa mo kanini, maplas ka buldit. Dito naman sa kabilang side ay merong bagong tanim ng mangga at merong isa pang mangga na marami na ding bulaklak. Dito naman yung kulungan ng kambing at sa kabilang side kulungan pa rin ng kambing pero VIP. VIP dahil meron yung kwarto. Tatawa nga ako nakita ko nakakulong sila doon sa may kwarto. Dito naman sa kabilang side itong isang manggang to ay may mga bunga na kaso maliliit pa at hindi pahinog. Sabi nga ng mga kakilala kong mangingi na may maasim daw to dahil natikman na nila. Like and share para alam mo kung anong ganit namin bukas.